Marami sa atin, hindi natin ma-appreciate ang mga bagay na inihanda ng Panginoon sa atin because for most of us, hindi natin makita ang mga opportunities kasi nakafocus tayo sa product at hindi sa potential. Napakahalaga mga kapatid that in order for us to succeed in life, hindi lang produkto ang iyong dinidream at pinapangarap, kundi dapat marunong kang tumingin ng mga potential sa iyong buhay. Everybody say potential. Everybody shout potential. Let me tell you this. Most of us are surrounded with forests of opportunities, but unfortunately, we are just looking for something that we want instead of looking for what God wants. Yeah. Napakaraming opportunity sa ating paligid, sa ating buhay na madalas hindi natin mapansin o makita. Doors of opportunity. Pero hindi natin makita kasi nakafocus tayo sa dinidesire talaga natin. Doon sa bansang gustong gusto natin puntahan, sa lalaking gustong gusto natin pakasalan, sa trabahong gustong gusto natin makita na hindi natin makita yung maraming opportunity na binibigay ng Panginoon sa atin. Ang daming pinto na bukas hindi mo makita. Ilang pinto meron sa bahay ninyo? Sabi ni isa, isa lang pastor kasi wala kaming backdoor, hindi katulad ng mga mayayaman, may garden sa likod, kami ay isa lang. Pagpasok mo, doon na yung sala, doon na yung higaan, doon na yung kusina, doon na lahat. Wala kaming sense of privacy actually. You understand? Karamihan sa atin ang sagot, isa o dalawa. Pero hindi nyo binilang yung pinto ng ref ninyo, yung pinto ng cabinet ninyo, ang daming pinto sa bahay, dinadaan-daanan mo lang, hindi mo mapansin yung pinto ng ref ang nagsisilbing daan para makakuha ka ng pagkain. Hindi mo ma-appreciate kasi nakafocus ka dun sa isang pinto na nasa harap lang ng bahay natin. And madalas sa atin, we are surrounded with doors of opportunities. Pero dahil nakafocus ka dun sa lalaking gustong gusto mo, hindi mo ma-appreciate ang mga opportunities na binibigay at pinapakita ng Panginoon sa atin. Kaya minsan dahil yun ang gustong gusto natin, yung bansang gustong gusto natin puntahan, yung, yung, yung trabahong gustong gusto natin mapasukan, Madalas dahil doon tayo excited sa product, pino-force natin na magkaroon at mag-create ng opportunities sa ating buhay. You cannot force your way to your miracle and to your blessing. Ang mga God-given opportunities should never be forced. Let me say that again. God-given opportunities should never be forced. Hindi mo siya pwedeng puwersahin. Because God never forced His people into opportunities na meron tayo. Kaya pag may binigay ang Panginoon, i-grab natin yung opportunity na yan. If you are here last Sunday, ang ating pinag usapan is now or never. Because minsan may mga miracles in front of us, Jesus is uh, passing by sa harapan natin. Because, but, but sometimes, namimiss natin yung maraming opportunities. Si Moses, kung tinawag ng Panginoon, kahit na may duda siya sa kanya sarili, hindi niya pinalagpas yung opportunity ng magamit siya ng Panginoon para ilabas sa mga Israelites mula EJ papunta ng promised land. Hindi katulad ng iba na sinubukang takasan, like Jonah. Opportunity to follow. Please God and glorify God. Sinubukan niyang takasan, pero hindi rin siya nakatakas. Ko alam niyo, story ni Saul, matatawa kayo sa story ni Saul. Si King Saul, kilala kasi natin siya parang villain, kalaban lagi ni David. Uh, parang siya yung epitome ng corrupt official. He's a loser and a murderer. Pero alam niyo ba na si King Saul, hindi niya gustong maging hari in the first place. Nung namit niya si, si, Samuel, the prophet, para siya i-anoint bilang susunod na king, siya ay nag, naghahanap ng donkey ng kanyang tatay kasi nawala. Nung siya inanoint ni Prophet Samuel, umuwi siya ng bahay, hindi niya sinabi sa kanyang pamilya na siya yung anointed king. Walang nakakaalam na siya yung anointed king. At nung inauguration day, alam niyo kung nasan si King Saul, sabi ng scripture, Saul disappeared. Nagtago siya sa kanyang inauguration bilang hari. Nag, alam niyo kung saan siya nagtago? Sa mga bags and luggages. Si Lord paan nag -reveal? Hanap ng hanap ang mga tao. Nasaan na si David? asa na si King Saul? He disappeared. Ang sabi ng Lord, nandoon sa mga luggage. Nandoon sa mga bags nagtatago. Muntik niya ng mamiss yung opportunity kasi tago siya ng tago. Muntik niya nang mamiss yung opportunity na maging hari kasi pinagtataguan niya yung pagtawag ng ating Panginoon. I wonder, ilan kaya sa mga narito ngayon nakakarinig under the sound of my voice, ang tago ng tago and you are missing the opportunity to be a blessing to somebody right now. Yeah. The priest and the Levites. <laughs> yung katabi mo, kinakausap, tahimik lang yan, pero siya yon. The priest and the Levites in Luke chapter 10, yung may nakahandusay na naked and half-dead. Remember that story? Yung priest, tinakbuhan niya yung opportunity ng makatulong. Yung Levite, tinakbuhan niya yung opportunity ng makatulong. Buti na lang yung Samaritan, tinanggap niya yung challenge, tinulungan niya ang taong ito at yung taong ito ay gumaling. Minsan, o should I say madalas, hindi natin ma-appreciate ang mga opportunity kasi maraming opportunities are wrapped in unusual circumstances. Hindi kasi mukhang miracle, kaya hindi mo ma-appreciate. Do you remember the feeding of 5,000? Muntik nang hindi mangyari yun. Kasi yung mga disciple, ang gusto, pauwiin na yung mga tao. Remember that story? Pero ang sabi ng Panginoon, no, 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 wag nyo silang pauwiin. Feed them. Kung pinauwi yung mga taong ito, hindi nila na-witness how God would feed 15,000 people. Last week, the healing of blind Bartimaeus. Nung sumisigaw siya, Jesus, son of David, have mercy on me. Pinatigil ba siya ng mga tao? Yes. Shh! Shut up! Kung huminto siya at that time at hindi siya sumigaw uli, he could have missed the opportunity na siya'y mapagaling ng ating Panginoon. Buti na lang. He shouted, even more. Naalala niyo nung tinawag si Samuel? Samuel, Samuel. Akala niya si Eli yung kanyang master ang tumatawag sa kanya. Nung gumising siya ng madaling araw, naririnig niya, may tumatawag sa kanya. Sabi niya kay Eli, Master, ano po yun? Sabi ni Eli sa kanya, hindi ako nagtatawag sa iyo. Ilang beses ng Tatlo, if I'm not mistaken. Kung sa una palang sumuko na siya, ayaw naman, tatawag-tawag, hindi naman nagpapakilala. O sino? Tutulog na lang ako. He could have missed the opportunity na siya itawagin ng ating Panginoon. Correct? You remember sa Acts chapter 3, yung healing of the lame man? 'Yung sinabi ni Peter and John, "Silver and gold I have none, but in the name of Jesus of Nazareth, rise up and walk." Yung may namamalimos na may ugly condition sa harap ng beautiful gate, nang hingi siya ng limos araw-araw nang dumating si Peter and John. Ang sabi ni Peter and John, "What do you want from us?" Sabi, ni, "I want to get healed." Ang sabi ni Peter and John, "Silver and gold I have none." Buti na lang, hindi sila huminto doon. Kasi kung huminto sila dun sa part na yon, silver and gold, I have none. Sorry, hindi ka namin matutulungan. They have missed the opportunity to help and that person missed the opportunity na mapagaling. Buti na lang, hindi sila kagad huminto. Kasi kung huminto sila, hindi nila naranasan ng milagro. Kaya kapatid, huwag na huwag kang hihinto kagad dahil hindi mo ma-appreciate yung miracle sa, sa una. Kasi nga, ang mga miracle minsan nakabalot sa mga unusual circumstances. Hindi mo ma-appreciate na miracle pero ang totoo, milagro pala talaga. Kaya nga sabi ng scripture na binabasa natin, the Lord rejoices to see the work begin. Ikinagagalak ng Diyos na masimulan ang trabaho. Actually, ang context ng Sekaraya 4.10, ang trabahong sinasabi ng Panginoon dito ay yung pagre-rebuild ng temple. Nire-rebuild uli yung temple. At si Sekaraya, bilang, bilang uh, propeta, ang inatasan ng Panginoon para mag-lead sa rebuilding ng temple. Kaalala nyo si Nehemiah, inatasan mag-rebuild ng Wall of Jerusalem. Si Zechariah naman, ang kanyang trabaho ito rebuild the temple. In fact, natapos na yung wall, natapos na halos ang lahat kasi galing sila sa exile, sinakop sila ng Babylon nung natalo ng ba ng Persian ang mga Babylon, pinauwi na yung mga yung mga bihag, yung mga nakakulong, including Zechariah. And under the leadership of Zerubbabel, hinipo ng Lord ang kanilang puso. At pinaalala ng ng Panginoon through Zechariah na may plano ang Diyos sa kanilang bansa. Kaya nga, natouch ang puso nila sa Zechariah. Sabi niya, teka lang, may plano ang Diyos sa atin. Kaya challenge niya ang buong nation, i-rebuild natin uli ang temple, i-reinstitute natin uli yung burn offerings kasi nahinto yung pagbaburn nila ng offerings. Balik natin uli yung ating ginagawa sa ating Panginoon. Kaya nilid niya ang mga tao na i-rebuild ang, ang uh, temple. At that time, nung pinapangunahan niya ang nation, ang nation is a mess. Wala siyang pera, wala siyang team. Ang meron lang siya, instruction mula sa Panginoon. At ang kagandahan nito mga kapatid, God was with them from the beginning until its completion. Kasi kapag may bagay na pinasimulan ang Panginoon sa iyo, hindi ka niya iiwanan sa gitna. At mag -e expect siya sa iyo ng result. No, God will be with you from start until its completion because God will always finish what He has started. Ang sabi ng Panginoon sa kanila, kay Sekaraya sa, sa buong nation of Israel, do not, verse 10, do not despise these small beginnings. Alam kong messy ang Jerusalem, alam ko kung wala kayong team, alam kung wala kayong pera, alam kong imposible, pero huwag niyong mamaliitin yung maliit na simula na ito. Kasi kapag nasimulan niyo ito, kapag yung, yung pagsisimulan niyo pa lang, ikinagagalak na ng Panginoon. And tayo, madalas, hindi tayo nag nagagalak na nagsisimula. Kaya nga sa mga computer games, may cheat. Because beginnings are always difficult. Beginnings are always complex. Beginnings are always scary. And kapag ka kinakatakutan mo ang small beginnings, ang pagsisimula, ang pagtatayo, ang pag establish ng systems and strategy, you are missing a lot of opportunities and miracle kasi nakafocus ka na agad dun sa gusto mong ma-achieve na hindi mo na ay yung potential na meron sa harapan mo ngayon. Kaya ayaw natin ng season of small beginnings kasi mag-isa ka lang nagsisimula. Wala ka pang empleyado. Nag-iisa ka lang missionary. Walang sumusuporta sa iyo. Kaya we despise the small beginnings because most of the time it is lonely. It is uncomfortable. Wala pang aircon sa simula. Hindi pa tapos sa mga anak nung nagsisimula. Hindi ka pa manager nung no, nagsisimula. At dahil may pangarap ka at napakalaki ng pangarap mo, minsan sinasabi mo, I don't deserve this. Hindi ko deserve na nagtitimpla ng kape para sa kanya. Because we dismiss the small beginnings because it is uncomfortable and sometimes even brutal. Parang hirap-hirap naman ito. Parang hindi ko deserve ang mga ganito. I deserve something better. In-instruction ka ng kanang Panginoon na mag-launch ng isang business, bagong season ng iyong buhay. Inalisan mo yung stability ng iyong trabaho, yung security ng iyong trabaho, hindi agree ang friends and family mo, but you step out anyway. And you launch this new business. At dito sa pagsisimula mo, wala kang kasama, wala kang kaibigan. Meron lang isa na niwala sa iyo. Isa sumuporta sa iyo. Sige friend, huwag kang magalala. I will always be there to pray for you. May mga kilala ba kayong ganyan mga kapatid? Nakaibigan ka lang nila kapag marami ka ng pera? Kaibigan ka lang nila kapag nandun ka na sa tuktok ng bundok, pero wala sila noong mga panahong ikaw ay naghihikahos. Sabi mo sa katabi mo, parang ikaw topic ngayon. <laughs> Alam niyo, ang tunay na kaibigan, they are real friends. Because when, they, when you have nothing, they are there. They are real friends because it caused them to be there. Tunay silang kaibigan Because pwedeng pwede ka nilang iwanan, pero pinili nilang hindi ka iwanan. Pero kahit meron ka lang isang kaibigan nung nagsisimula ka, isang libong puhunan nung nagsisimula ka, isang empleyado, isang naniniwala, is going to be tough, it's going to be difficult, but it doesn't mean God hasn't has your back. It's going to be tough, it's going to be difficult, but it doesn't mean God is with you. It's not with you. It's going to be complex. It's going to be scary. But it doesn't mean that God is not in it. Kasama mo ang Panginoon, minsan hindi mo lang mapansin. You feel lonely but you are not alone because God is with you. Minsan na ka lang kasi kinukumpara mo yung introduction mo sa conclusion ng iba. Kinukumpara mo yung chapter 1 mo sa year 20 ng iba. It doesn't work that way. Kahit yung year 20 yung hinahangaan natin, mukhang madali sa kanila, mukhang effortless sa kanila kasi meron na silang momentum. May pera na sila, may resources na sila, may connection na sila. Ikaw wala pa. At nadidiscourage discourage ka kasi kinukumpara mo yung year 20 sa year 1. Ang sabi ng Panginoon, do not despise the small beginnings because God rejoices when the work begins. God rejoices, natutuwa ang Panginoon, naliligaya. Yung nagsimula ka palang is already a miracle. Hindi glamorous ang isang kumpanyang nagsisimula. Tignan nyo na lang yung mga tech companies ngayon na hinahangaan. Apple, Google, saan nagsimula yan? Sa garahe. Because madalas, mga kapatid, miracles doesn't look glamorous at first. Hindi sila glamorous. Kasi ang expectation natin, pag milagro, wow, glamorous. Actually, yung katabi mo, nung gumising yan kanina, hindi yan ganyang kaganda. <laughs> Because miracles doesn't look glamorous at first. For example, yung salvation mo sa nagsimula, sa baby. People are expecting na yung savior of the world ay may sariling kingdom, may sariling trono, may sariling palasyo, pero saan pinanganak? Doon sa sabsaban. Katabi ang mga hayop. Pero yun ang greatest miracle that ever happened. It doesn't look glamorous, but it's the greatest miracle that ever happened. If you despise the small beginnings, you will never see Jesus crucified on the cross and rose again from the dead. Yeah. Wag nating i-despise, wag mo kaagad susukuan dahil nagsisimula ka pa lamang. In fact, ikaw mismo, nagsimula ka microscopic kay. Correct? They can, we cannot see you using our naked eye. Galing ka sa cell. Literally. Hindi ka mukhang tao nun. Literally. But look at who you are right now. So, ikaw palang milagro ka na kagad. You look glamorous right now. You look well-dressed right now. You look educated right now. You look like sanctified 120% right now. But you started microscopic. Nobody notices you. Nobody sees you. Wala ka pang birth certificate. Wala ka pang ng makakita, nakita ka na ng Panginoon. Look at Jesus. Jesus loves small beginnings. In fact, sabi ni Jesus, if you have a faith like a mustard seed, you can move mountains. Alam niyo po ba kung gano'ng kaliit ang mustard seed? I, I, I take a picture of it. Ganito lang siya kaliit. Pero kung may pananampalataya kang kahit ganito lang kaliit, you can command the mountains to move from here to there. Is small, but the impact is big. Hindi porket maliit, walang impact. Sabi mo sa katabi mo, hindi porket maliit pa ang negosyo, walang mararating. Hindi porket minamaliit ay walang matutungtungan. Yun nga lang minsan, minamaliit natin ang mustard seed, minaliit nila yung baby na si Jesus. Minamaliit natin ang mga small beginnings ng ating buhay because it doesn't look like it has a potential. Kasi again, nakatingin ka sa produkto, hindi mo na ikita yung potential. Maalala ko one time, may kumausap sa akin, Pastor Stephen, natutuwa ako sa buhay mo. Sabi niya gano'n. Actually, na-amaze na niya ako sa Panginoon kasi late bloomer ka eh, sabi niya sa akin. Kasi dati, tahimik ka lang. Di, na, di namin akalain na gagamitin ka ng Panginoon para magpastor ng isang simbahan. Hindi ko alam kung matutuwa ako or not, pero, hindi <laughs> ko rin alam kasi kung ibig sabihin niya, when you say late bloomer, siguro, he was saying na, dati siguro, I'm not that involved I don't look like I have the potential. Mukhang hindi ka, hindi kayang magpastor o mukhang walang pagtawag ang ating Panginoon. Pero minsan yung mga mukhang walang potential, yung minaliit, yung kinalimutan, yung discounted, minsan yun ang gagamitin ng Panginoon para magkaroon ng huge impact. Kaya huwag mong mamaliitin yung katabi mong tatahitahimik lang. Huwag mong mamaliitin. <laughs> Amen. Yung mga pinagdadaanan mong para bagang lagi kang hinihila pabalik pero ang totoo dinadala ka sa destination ng iyong buhay. Nahalala nyo yung pagkain ng mga Israelites na nagpakain sa kanila for 40 years? Yung mana from heaven, yung snowflakes na galing ng langit, Coco Crunch. Mas familiar kay sa Coco Crunch, ano? <laughs> sa Coco Crunch na galing sa langit, alam nyo po ba nung una nilang makita yung Coco Crunch na yan galing sa langit, paggising nila ng umaga, masabi nila, what is it? What is it? Ano yung ibig sabihin ng translation ng what is it sa Hebrew? Mana. Ang ibig sabihin ng mana, what is it? Because the miracle doesn't look like a miracle at first. It doesn't look glamorous. Wala silang kamalay-malay na yung what is it yun na magpapakain sa kanila for 40 years. <laughs> Amen? And minsan, pag may binigay ang Panginoon sa atin, nakatingin ka na kasi dun sa USA, sa Canada. Nakatingin ka na kagad sa tall, dark, and handsome. Nakatingin ka na kagad sa palasyo, sa mansion, sa Lamborghini, sa Ferrari. Kaya kapag binigyan ka ng Panginoon ng 1986 box type na Mitsubishi Lancer, what is it? You cannot appreciate because you're so focused on the product. Wala ko, sin hindi ko sinasabi may potential na maging Ferrari yung Lancer. <laughs> Pero if you will just be grateful, ano sabi ng Lord kay Moses nung tinawag siya ng Panginoon para mag, magligtas sa mga Israelites from Egypt to the Promised Land? What is it in your hand? Diba? Ano yung nasa kamay mo? Kasi si Moses sabi niya, stutterer ako, hindi ko kaya magsalita, paano ko i-convince ang paraon? E, ano ba yung nasa kamay mo? Pero yung nasa kamay niya na hindi niya panapansin. Yung milagrong nasa kamay niya, hindi niya ma-realize. Hindi niya makita that the miracle is already in his hand sabi ng Panginoon, itapon mo yan. O oh, hindi niya alam, naging, naging ahas eh. Hindi niya alam na gagamitin ng Lord yung tungkod na yun para ipart ang Red Sea, para palabasin ng tubig sa rock. You don't know kung anong kayang gawin ng Panginoon sa iyo sa mga what is it na meron sa iyong kamay. Kaya huwag na huwag mong mamaliitin ang mga what is it. <coughs> Kasi eh, madalas tayo nakafocus, paano ko kikita, paano ko yayaman. Tingin mo ba talaga binuhay ka ng Panginoon para lang yumaman? Your purpose is not just to make a living. Your purpose is to make a difference. My friend, to make a difference. I'm not saying mali ang yumaman. I'm not saying na mali ang kumita. Pero I'm just saying mali ang focus natin eh. There are forests of opportunities right in front of you. And unfortunately, you cannot see it because you are always underestimating the small beginnings. Kasi minsan pag sumagot ang Diyos, God answers our prayers, madalas, ang sagot niya <laughs> is mga bagay na hindi natin gusto at hindi natin ine expect Kaya kapag tinanong ka, sumagot na ba si Lord? Hindi pa. Ang totoo, sumagot na, hindi mo lang gusto yung sagot. Gusto mo kasi sumagot si Lord ng yes, ang sagot ng Lord, wait. Hindi mo na-realize yung wait is a delayed yes. Most of the time. Amen? Eh, sabi ng Lord, magantay ka. Hinahanda ka pa eh. Hindi Lord, gusto ko nakakayon yan eh. Gusto ko na po kasi yan ngayon eh. Kaya yung supposedly, makinig kayo. Yung supposedly seed, buto, na ibinigay ng Lord, sa'yo, ginamit mo for your need. Kaya nung naubos, sinasabi mo, Lord, asan? Sabi ng Lord, yung binigay ko sa iyo, hindi yun para sa need. Para yun sa seed. Ginastos mo eh. Ay, ah, yung una palang binigay ni Lord, opportunity pala yun. Kala ko yun na yung sagot sa panalangin. Sabi na, ang instruction ng Lord dyan, itanim mo. Alright. Ang instruction ng... <laughs> Tamo? <laughs> Sabi mo sa katabi mo, parang lalim nun. Parang ako, ako yata tinamaan. Doon na. Di ba mga kapatid? And sometimes we're looking, Lord, financial provision, financial provision. Nung binigay ng Lord yung financial provision, akala mo ito na ang sagot. Kasi sino na natin? Bili na tayo ng kotse, bili na tayo ng, ng bahay, ng damit, marami na Lord. Nung naubos na ng Lord, wala na ba? Sabi ng Lord, yung binigay ko sa iyo, seed yun. Yung seed kung tinanim mo, yun yung sagot sa maraming needs. Hindi mo nakita siya na opportunity kasi nasado kang focus sa need, need, need. Ang sabi ng Lord, dapat diniligan mo yun. Dapat tinanim mo yun. Kaso, imbis na diniligan mo, tinanim mo, kinastos mo. Pinabayaan mo. Yung seed, pag hindi dinidiligan, namamatay. Is this making sense? Ang sabi ng scripture, watch this. 1 Corinthians chapter 3, verse 6. I planted the seed in your hearts. Si Apostle Paul ito. And Apollos, everybody shout, watered it. So, sino nagtanim? Ng Nang buto sa puso ng mga nasa Corinth? Si Apostle Paul. Siya yung nag-preach ng gospel. Sino ang nagdilig? Si Apollos. Kasi si Apollos yung nanatili sa kanila na nagpastor. So yung tinanim, diniligan, pero sino yung nagpapalago? Sino yung nagpapalago? But it was God who made it grow. Verse 7. So neither the one who plants nor the one who waters is anything. But only God who makes things grow. The one who plants, the one who waters have one purpose, and they will have each reward. Uh, they will each be rewarded according to their own labor. For we are everybody shout co-workers. Amen. Hindi babagsak ang mansyon mula sa langit. You have to work it out. You are co-workers in God's service, you are God's field. God's building, kaya kahit gustong ibigay ng Lord sa'yo, kung di mo tatrabahuin yung butong ibinigay ng Panginoon sa'yo, kasi dinispise mo na kagad dahil maliit, walang potential, walang mararating, hindi mo makikita yung fullness o potential that God gave to us. Gutom na gutom ka, binigyan ka ng mansanas, kinain mo. Amen. Gutom kasi, pastor. Ito, lagi kong ang binabanggit mabibilang mo kung ilang buto meron sa mansanas. Pero hindi mo mabibilang kung ilang mansanas ang mabubunga ng isang buto. Attractive kasi yung mansanas. Yung buto, mundane, ordinary. Parang walang mararating. Pastor, hindi ko ito kayang palaguin, hindi ko ito kayang palakihin nung create ng Lord ang mundo. Kasama ba sa nilikha ng Lord and God created monoblock chairs? Come on. And God created sofa. No. Ang create ng Lord seed. Seed. Buto na tumubo naging kahoy. Yung kahoy pwedeng gawing upuan. Hindi si Lord nagcreate ng upuan, ang create niya seed. Kaya pansinin ninyo ngayon, si Lord hindi na nag-create uli ng halaman. Why si Lord eh? Ba't ako mag-create na mag-create ng halaman? Pwedeng masira, pwedeng kainin, pwedeng, mas, pwedeng i-destroy. Ang create mo, seed. Kasi every time na yung seed maitatanim, magbubunga ito ng magbubunga. Kung ganun lang yung mindset natin, na lahat ng binibigay sa atin ng Lord na opportunity ay seed at hindi agad blessing, trinato mo na kasi kagad ka blessing, yung seed pa lang. Nasa seed form pa lang, hinusgahan mo na kagad. Uy, Dubai. Six digit ang salary. Wow! Punta tayo dyan. All expense paid. By the way, nangyari sa akin yan, literal. And na-realize ko, hindi lahat ng opportunity blessing. Hindi lahat ng opportunity miracle. That's why you have to be very, very careful kung saan ka mag-oo. Kasi posibleng na-underestimate mo yung butong nasa harapan mo o kaya naman masyado kang na-obsess na, na, nao dun sa punong meron ka na nakakalimutan mo ng itanim yung seed na supposedly ibinigay ng Panginoon sa'yo. Ang create lang ng, ng Panginoon, mga kapatid, mangga. Hindi siya nag-create ng mango float. Ang create ng Lord mangga, hindi mango ice cream. Nasa sa atin na yun. Kung paano natin gagawing ice cream yung mangga kung paano natin gagawing float yung mangga o juice o furniture o ensalada. Nagutom kay bigla. Sabi mo sa katabi mo, pakiramdam ko talaga ikaw topic ngayon. Oh, tignan mo yung katabi mo, dati mangga lang yan. Praise God. Pero ngayon, ginagamit ng Panginoon. Who would have thought na yung katabi mo ngayon na dating salbahi ngayon, binago ng Panginoon. Buti na lang pinagtsagaan mo. Buti na lang pinanalangin mo. Buti na lang ipinagpray mo. Kasi sa mga yung mga pana <laughs> yung mga panahong sinukuan na siya ng lahat, ikaw hindi ka sumuko sa kanya. Kasi nakita mo yung potential sa kanya. Hallelujah. Palapakan natin ang ating Panginoon. Lalo ngayon yung mga millennials, busy-busy sa manifesting, manifesting, manifesting. Uh, medyo, hindi ko nga type yung manifesting na yan. Kasi pag nakakita ka ng malaking bahay, manifesting, magiging akin yan. Tingin mo talaga dahil nag-manifest ka, mapapais sa'yo yan. I'm not saying it's wrong to believe for, for great things in your life. Hindi ko sinasabing mali. Pero baka mamaya, busy-busy ka, ka, ka manifesting, but you are too lazy to work. Can you put this in Facebook? <laughs> And tag somebody. Maybe you are too busy manifesting and too lazy to work. Binigyan ka ng buto, work it out, itanim mo, bungkalin mo, diligan mo. You are believing for great things but you are ignoring a lot of opportunities in your life. You are believing for breakthrough but you are despising the small beginnings. You are believing for next level but you are belittling the seed, the seed form. Minamaliit mo yung seed form na ipinagkalob sa iyo ng Panginoon. Sa lahat ng nagtagumpay na, kung minaliit nyo yung bagay na pinagsilimulan ninyo, makakamit nyo ba yung bagay na meron kayo ngayon? No. But thank God, hindi ka sumuko. Thank God, hindi mo maniliit. Thank God, ikinonfess mo kahit walang naniniwala sa'yo. Thank God, naniniwala ka kahit wala na, iniwang ka na ng lahat. Huwag ka masyado mag-focus sa need na makalimutan mo yung mga seed na ibinibigay ng Lord right in front of you. Gusto mo ng increase, diligan mo. Ulitin ko ulit. Gusto mo ng increase, diligan mo. Sabi mo sa katabi mo, gusto mo ng increase, magbongkal ka. Gusto mo ng increase, magdilig ka. Kasi ito lang ang alam ko mga kabatid, masarap ang mangga. Ang mathematics ng mangga, minus, pag kinain mo, wala na yun eh. Pero ang mathematics ng buto, multiplication. Kapag tinanim mo, it will multiply. So focus on the opportunities that God is giving sa iyong kapaligiran. Baka bulag ka lang sa mga pitu ang bukas ng matagal na sa iyo. But you are too lazy to work it out. You don't water it. E, alam niyo yung, yung, yung nakalibing, hindi dinidiligan yan. May nakita na ba kayo nakalibing, diniligan? Ang dinidiligan mo yung nakatanim. Siguro, kaya hindi mo dinidiligan, akala mo nakalibing. Pero ang totoo, nakatanim. Tinanim eh. At kapag ikaw yung buto, nakatanim ka, madilim dun. Maputik, malagkit, mahirap, mainit, nag-iisa ka lang. Pero ang buto may future. Ang nakalibing inuud. Ang butong nakatanim sumisibol. Kaya sabi ng scripture Luke 16 verse 10. If you are faithful in little things, you will be faithful. Ano daw? in large ones. Maging faithful ka lang kahit maliit. I remember a few years ago, about seven, six years ago, I talked to a pastor dito lang sa vicinity natin sa Caloocan. Sabi niya sa akin, Pastor, alam mo ba that it's impossible to grow the church beyond 1,000 in this area? Because people in this area are not naturally givers. Sabi niya sa akin. And I almost believe that. Kasi sa totoo lang, at that time, wala akong nakitang simbahan na lumago more than 1,000. Pero buti lang hindi natin dinespise kahit sinusukuan na ng iba. Hindi porkit hindi nangyari sa iba, hindi mangyayari sa'yo. Hindi porkit wala pang nakakapag-aral at nakakapagtapos sa pamilya, hindi ka makakapag-aral, makakapagtapos. Hindi porkit wala pang nakakasal sa pamilya, hindi ka maikakasal. Thank God, by God's grace, I'm not making, I'm not boasting, I'm just making a point. By God's grace, last week, more than 1,000 people attended our service. In person lang. In person. And more than 3,000 people are actively attending our church services in person and online. Every Sunday. Who would have thought? Na yung isang batang lagi naka-close neck nung Sunday school. Kaya ito talaga sinuot ko ngayon eh. Kasi yung nyo ba, pastor na pastor yung pastor nyo ngayon. Amen. Sayang lang, wala iba eh. Pastor na pastor si Pastor Stephen si ngayon, di ba? Naka, naka na sapatos. Bira nyo lang makita yan once every eight years. <laughs> Sino ba mag-aakala na gagamitin ng Lord yung, yung lalaking lagi naka-close next tinoksong alien mongoloid pamilya ng mga sore eyes para mag-lead ng church? na may mga members siya mas matas pa pinag-aralan sa kanya mas mayaman sa kanya mas matalino sa kanya mas maraming experience sa kanya and yet we thank the lord for this church hindi natin sinukuan ng small beginnings kasi kung sinukuan natin ng small beginnings hindi natin makikita ang mga milagrong ibinibigay ng Panginoon sa atin nung sinabi niya sa akin yon ang lagi ko lang sinasabi sa akin sarili alam ko mukhang marami ang natalo marami ang sumuko marami ang nag-give up pero ang alam ko lang god always wins and his success is guaranteed at yung success ng Lord dahil guaranteed, sigurado, alam ko na kahit matalo ko, bumagsak ako, mag ako, alam ko yung kingdom ng Lord magpapatuloy. Kasi alam kong ang, ang gawain ito ay hindi kay Pastor Stephen kundi sa ating Panginoon. Yung ating mga global link up ngayon online, dati opportunity siya na ngayon becoming a mission station kung saan tayo nagpupunta para magtayo ng church. That's why we are actively working. Alam niyo na to last week binanggit ko na, na next Sunday magsisimula ng Gia Dumaguete. We are actively working on Gia Bacolod, Cebu, Puerto Princesa, Pangasinan, Central, and South Manila. All in 2023. By God's grace, magagawa natin. Bakit? Yung pandemic nag-create ng opportunity, kumalat ang mga buto sa iba't ibang dako ng mundo, hindi ba natin isisis yung opportunity at igagrab yung opportunity na yan? Kung may mga taong sinagsasabi sila, Pastor, We really need Jesus Christ in this place. This is uh, merong malakas na na spiritual uh, uh, re, uh, resistance dito sa aming lugar and we need the Holy Spirit to guide us here. Go here, come here. And walang imposible sa Panginoon. Ano? Uh, last Wednesday nasa Bacolod kami kasama ko si Jenny and nandun kami para ayusin yung yung location ng ating diya Bacolod, yung mission house natin at marami pang iba marami tayong kinausap mga leaders natin. And we've met a lot of people. Out of nowhere, ito yung mga aksidente mo lang nakilala. Mga buto na nasa path. Na nagsasabi, Pastor, you don't know. Yung ministry ninyo ginamit para makakilala ako. Pastor, you don't know. Ginamit lang. And sabi ko sa kanil, sabi ko, sabi ko sa Lord, mga buto to na nilalagay mo sa Gia Bacolod, Sino ba mag-aakala na itong mga tao to posibleng maging future pastors and leaders ng Gia Bacolod? Wala na wala makakaalam eh. Amen? Do you agree mga kapatid? Kasi, min alam may mga kilala kasi tayong mga kaklase natin, bata pa lang, alam mo na kagad, magpapari ka siguro. Ang bait mo eh. Pero meron naman, wala sa mukha nila. Naalala ko, meron ako kaklase nung college eh, hindi nagdadala ng libro, hindi interested sa pakikinig sa teacher, pero nasa Google ngayon. Walang mag-akala, sabi ko sa kanya, paano ka napunta dyan? Because sometimes you cannot see their potential kasi nakatingin ka sa pananamit niya, nakatingin ka sa itsura niya, na lagi ka nakatingin, yung ideal kasi natin, ganito itsura eh. Yung buhok niya, nakarisal eh. Tapos wet look. Tapos, postura postura well-dressed. Pero hindi natin anakala, minsan nagsisimula sa mga hindi mo inaasahan. Yung mga ba, kaya kapatid, Huwag kang mag basta inutusan ka ng Panginoon, basta pinagawa ng Panginoon sa'yo, huwag na huwag kang mag to step out of your comfort zone. Step out of the usual, of the routine, of the mundane. Kaya minsan kasi dahil na masyado ka na nakafocus kung, kung saan ka naroon, hindi mo na marinig ang instruction ng Panginoon. Yan ang ayaw na ayaw. Sabi ko, Lord, ayan ay ang ayaw na ayaw namin mangyari sa Gia manaba na masyado na kaming komportable sa bagong building namin na hindi na namin marinig na pinapalabas mo kami. Na hindi na namin makita yung mga opportunities right before our very eyes. Sabi mo sa katabi mo, break the routine. Break the routine. Sabi mo malakas with conviction, break the, break the routine. Amen. Hindi masama magplano pero madalas plano ka ng plano. Ang dami mong plano. Wala naman si Lord sa equation. Most of the time we plan too much. We don't leave room for God to do what He has called us to do, how He wants to do it, and when He wants to do it. You have to be very flexible. Lord, saan mo ako pinapapunta? Naalala niyo si Mary? Nung sinabihan siya ni Angel Gabriel na ikaw ang magdadala kay Jesus, the Savior of the world, ano sabi ni Mary? How can it be? This is impossible, in essence, she was, she was saying. Bakit? Paano mangyayari na yung Savior of the world manggagaling sa akin? Eh, wala nga akong asawa. I'm a virgin. Hindi niya makita yung nakikita ng Diyos sa kanya. Until finally, sinabi niya, be it unto me according to your word. Mangyari sa akin kung ano ang iyong binabanggit. Huwag na huwag mo mamaliitin yung mga bagay na yan kasi minsan, nakatingin ka sa deficit, hindi mo makita yung sufficiency ng Panginoon sa iyong buhay. Hindi porkit kulang ka ng empleyado ngayon ay walang mararating ang iyong business. Hindi porkit walang tumatanggap sa iyo ngayon, at hindi ka natatanggap sa mga auditions ay hindi darating ang breakthrough ng iyong buhay. Hindi porket na reject ka ng maraming kumpanya, hindi ka na matutuloy at hindi ka na makakahanap ng trabaho that will be suitable for you. Hindi porket na busted ka ng sampung beses ay eh wala. Wala nang darating na mapapangasawa mo. Amen. <laughs> I na ibinigay talaga sa iyo ng Panginoon. Sabi mo sa katabi mo, yung kaibigan natin yung pinag-uusapan niya yan, eh. Hindi ka responsible sa outcome. Ang responsibility mo lang maging tapat ka ngayon sa pinapagawa ng ating Panginoon. Nakikita nyo ba mga kapatid na balang araw ang inyong buong pamilya ay kikilala sa ating Panginoon? Pero minsan iniisip mo, Pastor, ako lang yung tanging kristyano sa pamilya namin. Paano yun mangyayari? Ang tinignan mo kasi kagad yung takot. Tinignan mo kagad, outnumbered kayo. Hindi mo nakita. Hindi ka ba nagtataka na ikaw lang ang tanging kristyano sa iyong pamilya? Opportunity yan to show them to be the light and salt of this world. Di ka ba nagtataka na sa buong opisina, konti lang kayong kristyano? Opportunity yan. remember, nagtatrabaho pa kami. Very minority ang mga Christians nun, dun sa aming opisina. Pero nag-usap kaming tatlo na magkakasama kami sa GIA at that time. Mag-start tayo ng Bible study. And because of that Bible study, maka marami nakakilala sa Panginoon. Minsan niniisip mo, outnumbered kami. Di ko ano yung gusto nila, yun na lang yung gusto natin gawin. No, you are not called to be cute. <laughs> You are not cold para magpapam-pam, magpabebe. Tinawag tayo ng Panginoon to advance God's kingdom. Then advance God's kingdom. Follow the design, the will of the Lord in your life. Kahit sa simula, parang mahirap. Kahit sa gitna, parang susuko ka na. God will finish what He has started. Revelation chapter 22, verse 13, Jesus said, I am the Alpha and the Omega. The first and the last. The beginning and And the, can we just read this all together? One, 2, three. go. Jesus said, I am the Alpha. Wala pala dyan. I the Alpha and the Omega. The first and the last. The beginning and the end. Now, I find it interesting that Jesus would say, I am the Alpha and the Omega kung wala namang siyang simula at wala rin naman siyang wakas. Pero it is an assurance for all of us na kahit nahihirapan ka ngayon, siyang simula at siyang wakas. Maaaring ngayon nagsimba ka malungkot ka. Actually, kaya ka nagsimba because you're looking for a miracle. Lord, Pastor, sa totoo lang, kaya ako narito because I'm praying to God na mag magawa siya ng milagro. Kasi sa totoo lang, gusto ko nang sumuko. But you have to understand that God is outside time. What you can see right now, in the present, God already sees it. Labas siya eh. Hindi siya kasama mo na nandito sa time na hindi nakikita ng Lord ang future. Labas siya sa time. So nakikita na ng Lord yung ending. Kita niya na yung omega. Nasa alpha ka pa lang. Amen? So minsan, umiiyak ka kay Lord. Lord, kailangan, kailangan ko ng milagro. Kailangan, kailangan ko ng miracle. Asa ka ba, Lord? Ba't di ka rin sa Si Lord nakalabas lang eh. Kita niya na kagad yung dulo eh. Alam niya sa Friday, makakatanggap ka ng tawag na makakapagpabago ng buhay mo eh. Eh ngayon lang, naiiyak ka, pero nakita na ng Lord sa Friday, makakatanggap ka ng tawag eh. Ngayon, naiiyak ka kasi heartbroken ka, pero si Lord nandun na sa wedding day mo eh. Kita niya na oh. Kita niya na, kinasal ka eh. Nakita na ng Lord yung omega. Kaya huwag na huwag nating i-despise ang mga beginnings, ang mga simula, ang mga gitna. Ngayon, umiiyak ka sa Lord, Lord, kailangan ko ng milagro, kailangan ko nito, kinuha ko ng ganyan. Nasasakit ka palang, kita na ng Lord yung kagalingan mo, yung recovery mo eh. Kita niya na, eh. You just have to trust God. The most important thing right now is to never give up on the Lord and your faith. Huwag ka susuko sa pananampalataya mo kahit sinukuhan ka na ng iba. At kahit parang walang pag-asa at parang walang patutunguhan ng mga bagay nito because God knows exactly what you are going through. He is fully aware about how your life will turn out. You just have to believe in the Lord and trust in the Lord and believe that nothing is impossible with the Lord. Hindi mo alam ang outcome, pero pinahanda ka na ng Lord sa mga outcomes na yan kasi He's outside time. Huwag nating i-despise ang Alpha without trusting that He is also the Omega. This is the opportunity na binigay ng Panginoon sa iyo. Kung ano ilagay ng Lord sa kamay mo, gawin mo. Pag tinatanong ako, paano ka naging pastor? Di ko, lang alam, di ko rin alam. Basta alam ko lang, lahat ng ipinagkatiwala sa akin, ginawa ko lang lahat. Pinagpunas ako ng bangko, nagpunas ako ng bangko. Pinagwalis ako, nagwalis ako. Pinag-edit ako, nag-edit ako. Pinagawa sa akin ganito, ginawa ko to. Pinag-host ako, nag-host ako. Pinag-preach ako ng ganito, nag-preach ako. Ten minutes lang binigay sa akin, nag-preach ako ng ganito. Ang alam ko lang, kung ano binigay ng Lord, ginawa ko lang. Hindi ko naman alam na ginagamit na pala ng Lord yun para i-prepare ako. E minsan dinidespise natin at kinakatakutan natin yung napakalaking higante na nasa harapan natin, na nakalimutan natin. Matagal ka ng training ng Panginoon sa mga slingshot moment ng buhay mo. Tagal na, oh. Nung wala nakakita sa'yo, nung may spotlight sa'yo, in fact, hindi lang sa hindi ka nila nakikita. Hindi pa nila makita yung potential na meron ka. Buti ka pa, alam mong may potential ka. Sila hindi nila makita. In fact, nagbubulag-bulagan sila sa potential na meron ka. Alam mo, you deserve something better, but you, you trust the process anyway. And you remain faithful to God. And when you do that, mga kapatid, kahit maka-experience ka ng delay, setback, mishaps, or mistakes, basta magtiwala ka lang sa ating Panginoon and you keep going and never give up, I believe with all my heart, time will come that this forest of opportunity will become a forest of blessing that you're going to harvest and reap. Ang reaping time darating din, kapatid, you just have to trust right now that what God has for you is the best there is for you right now. Let me pray